1FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Nandun na lang pasirin. Ga, abayan mo, tamandong nga sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's Sa go! Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:04 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Utoya upat nga suli iti Pangasinan. Maabig abuklas kumuyamita na bulinatan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat niyong malaman na ngayong araw po ng Huwebes, Pizza 30 sa buwan ng Hulyo 2026.
Isang araw na lang mamaalam na si paring Holyo. Paparating si paring Agosto. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan Dennis Muhares, kasama rin si kapaborito Errol Horado, at sa technical control nandyan si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mga sumbong, hinaing, mga reaksyon, at maging ang inyong mga pagbati, mag-text lamang po sa smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga greetings kung gusto nyong batiin ang inyong mga mahal sa buhay, mga nagbe-birthday, mga nagbibinyag, mga ikakasal. Kung gusto nyong imbitahan si Engineer Nixon Dakal, bukas po ang aming linya. I-search lang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Magandang umaga sa mga early riser, lalo na sa mga magsasaka na nasa bukid na at nagtatanim ng palay. O tanong lang ng ating mga kabayan, mayroon na bang sapat na suporta ang ating pamahalaan? Lalo na dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil dito sa lalawigan ng Pangasinan ay tinatayang 160,700 hektarya ang lupain na agricultural o taniman ng mga palay ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Subalit may mga agricultural land na ito ay converted into commercial or industrial area. Ginawa ng pinatayuan ng mga planta, kaya nanganganib ang seguridad ng pagkain dahil lalong sumisikip ang mga sakahan dahil sa mga nagsulputan na subdivision at mga planta. Hindi tayo against sa industriya. Dahil ito ang nagbibigay ng paggalago ng ekonomiya. Ngunit dapat na gumawa ng paraan ang ating pamahalaan upang maprotektahan ang mga agricultural area. Dapat ang gobyerno ay protektahan nila ang mga lupaing agrikultura para masiguro ang seguridad ng pagkain at kabuhayan ng mga magsasaka para sa kailang taniman. Good morning, Ka-Errol. Good morning. Oo. O kang kunyata pumapatak pang ulan. Maliwawa. Maliwanag ang buwan. Ay, maliwanag ang buwan. Maliwanag. Oo. Ayan. Maliwawa. Bimilong laba na nanang ko lang may ambagal dito na wala tayong magagawa dyan kung walang aksyon. Kababayaan lang naman ng city government, yung mga pag-alagalang Hindi, ang inatupag ng city government, yung mga yung mga post nila na nagbibideo sila. Yung ayuda ng national government. Sige. Sana dumating din sa mga mga nangangailangan. Yung tulad ng aking yung numpisa na issue tungkol dito sa mga agricultural land dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil
lalong sumisikip ang mga taniman ng mga palay dahil sa mga nagsulputang mga planta. O, yung sa Labrador, ano yung planta naman dyan? Solar. Solar. Meron pa yung gusto nilang ipatayo. Yung nuclear power plant. Di ba si Congressman Kuwangko siya yung isa sa mga nagtutulak dyan na sa magkaroon ng nuclear power plant. May lindol na naman sa Infanta, Pangasinan. Kanyata mahigit yanig-yanig. May fault line na kasi kaya diyan sa hindi natin masabi. Hindi naman tayo ang eksperto diyan. Kaya nga dapat malaman kung may mga fault line diyan. Baka mamaya yan ang sanhi. Malaking disgrasya. Di ba? Hindi naman tayo diyan hindi tayo. Magandang yung mga mungkahi na ganyan. Hindi naman tayo against sa industriya na nagbibigay ng paglago ng ekonomiya. Yan nga. Pero dapat nga yung paggawa ng paraan upang protektahan yung mga agricultural areas. Kaya nga Kaya yun nga ang kuwan natin diyan, dapat na gumawa ng aksyon ang ating pamahalaan na dapat ay protektahan ang mga agricultural area. Hindi, kasi pag may nag-apply ng conversion, yan na naman ang problema. Yung agricultural into commercial at medyo yung kumpanya malaki-laki. Siyempre. Talagang rin yan. Siyempre, nandiyan na. Malaki-laki rin ang yan. Ang, alam mo na. Yung usapan. Tsansa. Na lalago ang ekonomiya. Ang pangunahing kasi pangangailangan ng bawat Pilipino ay ang pagkain. Paano kung maubos ang mga sakahan, lalo dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil dyan sa land conversion na yan. Diba? Yung minsan kasi binebenta yung lupain o yung sakahan sa mga investor. Yung mga developer yan. Kaya lang ang suporta, kaya hindi na masutustusan ang pangangailangan ng mga magsasaka, kaya na napipilitan silang ibenta na lang. Kaya ang may grupo ng yung Pangasinan People's Strike for Environment. Sa social media ko nakita yan. Nagpahayag sila ng salubin. Baka maubos daw ang mga sakahan dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa nagsulputang mga planta. Ang tanong, sino ang sa kanila? Kumbaga, sino papansin? Gobyerno, kung pansinin man sila. Ang solar, karamihan ay tinatayo sa kabundukan yan. Diba? Ngunit maiwasan na ibenta na magsasakang kanilang lupain sa mga developer dahil yun nga, may mga utang, yung mga kapaborito nating magsasaka, di ba? Kaya ako dala. Kailangan na kailangan na matulungan ng pamahalaan ng problema problema ng mga magsasaka. Upang hindi ito lalong sumikip yung mga taniman ng palay. Sino ang mas mabigat? Yung maliliit na magsasaka na kababayan nila o yung mayayaman na magde-develop ng lupa? Yun nga naman, dapat balansin mo yan. O yung malalaking negosyante? Ngayon, balik rin din natin. Alin ang gusto mo? Yung mga planta o yung mauubos yung pagkukunan ng pagkain? Huwag akong tanungin mo. Yan ang gagawin dyan yung mga opisyal ang tanongin mo. Yan ang katanungan dyan yun ang malaking katanungan. Kasi yung mga opisyal, may pambili sila ng pagkain kahit gaano kamahal. Pero yung mga nasa pinakababa. Yan ang ngayon. Kaya kailangan na tulungan natin. Ang solusyon daw dyan, sa land conversion ay
merong ano daw, Yung, moratorium sa pagpapalit ng lupa oh, mo sa komersyo. moratorium. Upang maprotektahan ang kwan dyan, seguridad ng pagkain, kailangan natin ng moratorium yung sa land conversion. Sa ngayon naman dito yung mga magbubukid, mga magsasaka, di ba? Minsan naman ito ang gusto naman ng mga magsasaka i-accommodate yung mga mga developer. Kaya nga, Hindi, ila ko bilaya takin, mas mangkwarta mga liw kami lang may dali na pagkatapos na nabinta. Vice versa naman minsan ayaw ng mga magsasaka, napipilitan sila dahil napildit may dalinda. Correct. May kaabay daya, ang ilakoy dalin, dumaralos mo. Wala nang right of way. Ang kapoy right of way na pildit. So, ang gagawin niya, ibinta rin. Ito na. Yun. Yun ang medyo tuso yung middleman. Agi-ilakod sa ata na gabay min presyo. Sige, yun ang ang kapuli dalanda, mas mamura dala, baratan dala. Baratan dala. Lalo pag nasa kalagitnaan ng bukid yung lupa. Di ba? Walang taknitan. Paglay. Talaga na paglay. Huwag mo dalan na to. Walang madadaanan. Sa pilapil, ang kapoy dalan to. So, anong gagawin mo ngayon? Wala, benta mo na. Ibenta mo na. Tuso nga yung developer. Yung kung yung ibinta, sige, saan ka dadaan? Hindi. Agmilatan gabaya sa aliwan natan. Sa saliwan mo, agyugabay. Pabibi kayo, kanda, di ba? Di na. Sumama pa yung loob nung may-ari ng lupa. Sige, binta ko na sa murang halaga. Hindi. Magkano ba yung murang halaga nyo? 1,000 per square meter. Hindi. 200 lang ang kaya ng kumpanya. Yan ang nga kwan dyan. Imagine. Kasama, sasaliwan mo 1,500, bagyo gabay. Ito mo, sumama pa yung loob mo, nasisi ka pa. Kaya nga yun ang kwan dyan. Problema kapag ang lupain mo nasa kalagitnaan ng bukid at nabili na yung mga surrounding mo, mag-isip ka na. Diba? Dagupan natin dibine siya matay, diba? Ano matadaralusan tan, pero siyempre dito sa tabuyay danom na saman Correct. So natabungan na. Tabon lara tabon mo. Diba? Kaya nga, saan na pupunta yung... May mga ibang part pa sa Dagupan na talagang nako-convert or mapapaalagi iray establishments. Yun ang kung dyan, dapat ang... hindi mo rin mapigilan yan kasi business nga naman yan. Dumaan naman. Pero kailangan na ang City Engineering's Office, pag-aralan niya kung saan dadaan yung tubig, kung sakasakaling tinabunan yung ang mga creek, daluyan ng tubig. Kaya ngayong tubig ngayon, hahanap ng pupunta sa mga mabababang lugar. Kaya nagkakaroon ng baha sa ilang bahagi dito sa lungsod ng Dagupan. Diba? Doon sa may diyan sa may cathedral, di ba? St. John. St. John. Diba? Hanggang sa loob ng simbahan, talagang binabaha, di ba? Lalo na nung mga nakaraan pa. Anong sanhin yan? Na pag bumuhos ang ulan, tas sinabayan pa ng bagyo, dire-diretsong pagbuhos. Hindi, high tide. Okay. High tide. High tide o yung high na yung pagpapataas ng mga kalsada. High road. Kaya yun ang yun ang problema sa ngayon. Nanunutang ko na lang at may farm to market road. Road to my farm. Sa balita di man, again, naisingit ko labat. Inlala ko dala may property da. Katag lang may dalin niya. So, nasubdivide na? Nasubdivide na, naibenta na. Nabenta na? Ag mula na itutul, at sika to, may nankin. So, nabenta na sa ibang tao. Pero, nauna yung construction ng kalsada. Wala namang makikinabang, kundi iisang pamilya. Hindi, yung gawing... Road to my farm. Siyempre, nawalaan lang karsada, santulain lako, may dalin. Yun. Katag. Ganong kakapal ang mukha ng mga yan. Kaya nga, dapat na tignan natin mabuti kung saan natin ilalaan yung pundo ng
bayan. Ano, hindi yung ilalaan mo sa personal na interest ng isang opisyal ng barangay o opisyal ng bayan. Siyempre, dapat na kanyan, pangalagaan natin ang pera na yan dahil galing po yan sa taxpayers money. Hindi kailangan na ilaan mo sa pansariling kapakanan. Concreting ng road na wala namang kabahayan, kundi puro mga taniman ng palay. Na lupain nila. Na lupain nila. So, personal interest talaga yan. So, dapat sana maimbestigahan yan. May kinsirin, may nampalagay niyo barangay dali niyo, ipanang nang ila sirin na si kami magyan. Dito donation, paano natipakan mi kiwa dyan. Kaya nga malapit na yung barangay at SK election. Wala yung laban at pamilya da. Na ilastog ya atay dali na barangay hulot dalin mitan. Antis yun ilastog sirin. May deed of donation. May deed of donation. Itang piano aray makarangal mo, talaga malikat ira. Correct. Na talagang ang pakay mo, kaya ka sumabak sa politika ay pagsilbihan ang taong bayan. Ngayon, ng panahon mo, ng kamal malara ng kamaliratan. So, ngayon, ipinatayo yung barangay hall, na pundo po yan ng taong bayan. Ngayon, yung lupa ay pinagmamay-ari. Hindi, teka, correct kita dyan. Pondo ng taong bayan, pondo ng gobyerno? Hindi, pag walang deed of donation, hindi ka pwedeng gumastos kahit piso. Unless pera uli nila yon. Hindi na pera hindi na malay pera mo. daw. Malay mo. Nanungkit daw sila ng pundo. Ano yun? Sinortcut nila kahit walang deed of donation, pinatayo. Kaya maraming mga sabi nila, mga barangay hall na napatayo, hindi, wala pang deed of donation, binabawi pagkatapos ng eleksyon. Parang doon talo may kinay, ikandidato dahil sa atin na pamilya bawi. Laban bawi. Laban pag eleksyon, bawi pagkatapos ng eleksyon. Laban. Ito na irarami taga-barangay dito niya makakabatad si Kara. Iraratan mo ta pamilya samol mo. Kaya ang kampanya niya pag dating ng eleksyon Agi ko mo nalingwanan. ay time palagi kung barangay hall. Barangay hall ya agay dakep jat paglay na alog. Nalingwanan niyo Asing garad abong ko. nalingwanan niyo kasumpa na eleksyon ang kapulay barangay Hulyo. Tabawi ang ko. Daling kutan. Bago yote building. Magabayo kanto Si katutan So yun po ang dyan. Problema ngayon. Paano isubmit yung reports, mga dokumento ng barangay para doon sa mga ari-arian, mga pondo at saka mga iba pang mga dokumento kung ang barangay hall na yan ay questionable yung lupa. So yun ang dyan. Unless na talagang may kasulatan na idinunit talaga yung deed of donation na notaryado. Notaryado yan. Duman tayo manisya. At saka dapat dumaan yan sa Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod. Tumawa ka. Ang Sangguniang Bayan o Sangguniang Panlungsod. Hindi naman syudad yun, kaya Sangguniang Bayan lang. In general. Okay. Baka meron din sa ibang syudad in general. Hindi lang yung isang lugar. Di ba? Malatat kinoy. Agara masinggarad mayor ng Saman Paano lalapit? Hindi po na mula, basta i-donate na. Okay, deed of donation, okay na tayo doon. Diba? Walang illegal na nangyari. Kasi nunuto mula sa atin, talagang nagmagandang loob sila. Pero kung walang deed of donation, yan ang questionable. At
pera nila yung ginamit, walang ginamit na pera ng gobyerno kahit piso, Oh. tipakan tayo. Pero, Mm. anytime sa nagdambawian man. Correct. Oh. Akin na, wala ginastos na gobyerno dya. Oh. Ginawa mi lalanti building, kwarta mi, dalin mi, Oh. ginpagami mi lalanti para barangay hall. Hindi, Yan ang kwan dyan. Oo. Paano yung kwan? Meron bang kwan din, deed of donation yung barangay hall na nasa ibabaw ng Banawang? Dyan sa barangay Banawang. Meron bang kwan? Sino magdo-donate? Dinar. Dinonate ng DENR. Kasi mukhang hindi gumagalaw yung DENR eh. Kaya nga, Kaya naman may mabuting usapan sila dyan, kaya hindi Hindi, bawal, sabi ng DNR. bawal abayagan na nakalagay mo tikinay, barangay Wallet Creek. Bawal, di ba? Pinagsabihan siya, di ba kapitan ka, alam mo yung batas, pwede kang makulong dyan at pwede kang matanggal sa pisto. Nasaan yan? Ito mismo ng kapitana at may regional director. Pero Kian, ang pipibabali ng kapitana ni Limus Ang barangay hall. Ang payibalan to may Ken. Pipibabali so na-honor dyan, barangay kuya. Meron na ba siyang kwan? May sarili siyang batas? May sarili siyang batas? Hindi ko alam o hindi niya sinusunod yung batas o walang alam sa batas. Hindi, tinatanong lang natin. Tatanong lang tayo. Kasi ang batas kasi diyan, lecture. Ang batas kasi diyan sa may pagpapatayo ng illegal na barangay hall o structure sa may creek hindi po yan po pwede. Batay po yan sa may Water Code of the Philippines PD 1067. Ayan. May easement o libre o bakanting espasyo sa gilid ng mga ilog o sapat creek. Hindi pwede. Dapat yan 3 meters. 3 meters away. Oo. Away. Matindi kasi dyan eh. Hindi 3 meters away sa urban areas, hindi 5 meters sa agricultural, hindi 20 meters sa forest areas, kundi sa ibabaw mismo. Ng Banawang. Yan sa Banawang. Magaling nga, no? Magaling, no? Yun lang yung natin, yung pag-usapan dyan, yung Water Code of the Philippines yung batas. na may no-build zone sa gilid at sa ibabaw ng creek. Yung batas ang pinag-usapan natin, hindi yung butas. Yan. Hindi yung butas. Batas po ang ating pinag-uusapan. Kaya yun po, yung accountability dyan. Pwedeng makasuhan yung kontraktor, masama. O yung mga nag-approve na kagawad. Ayan, at siyempre ang punong barangay. Kaya bigyan nyo kami ng konkretong kasagutan dito. Ito. Kapitana Marit Bilasco. Kapitana Marit, baka pwedeng ipasilip nyo sa amin yung inyong program of works, yung building permit, yung environmental clearance o ECC, at saka yung location plan. Ayan. Yan lang po yung ipakita nyo sa amin pag meron kayong building permit, yung program of works at yung ECC. Ayan. Saan po galing mga yan kung meron? Kung meron. Paano pag wala? Ayan. Galing sa kanyang butas. Batas. Hindi. Galing sa kanyang sariling desisyon. Yan. Bukas po ang aming linya rito. Magkano ang ginastos nyo dyan? Saan galing yung pondo? Paano kayo nakapagpatayo ng isang building kung wala kayong building permit? Illegal. Mismong barangay hall pa naman yan. Mismong sa ibabaw pa ng creek. So marami tayong hanapin dyan yung building permit at yung ECC. Bakit nakapagpatayo kayo sa creek? Ayan, Kung sa bagay, yung barangay vehicle nila, illegal din yung paradaan. Dahil titiksdad si katayo. Ang gapoy parking lot to may barangay patrol. Wala, dalan. Pansiservice dad kiyan, iskwilaan. Wata nagkarsada. Di ba, si Kapitana Kwan, ayaw niya yung mga may sagabal sa gilid ng kalsada. Yung nga dyan, di ba? Yung gun shop.
junk shop nga dyan na nasa gilid na pinag-initan pa. Pinaalis niya. Ngayon, pag inita mo ngayon na barangay patrol mo. Dahil sa gabal daw, yung kanyang truck. Pero yung truck ng junk shop, hindi siya main road. Samantalang yung barangay patrol nasa main road, nasa harap ng barangay. Ang gapi parking niya to, di man eh. Wala, nasa kanyan paano to yung may kaliko kwanda sa gabal sa numong kumon so pitutuyo ditan ni diskwilahan di aki park kayo ditan. Correct. Tasing singermet. At Kaya tanawang elementary school aga diduga. wag niyong ipairal yung mga illegal na gawain kapitana. Bakit? Ano ba yung mga illegal? Illegal structure. Ayan. Illegal parking. Okay. Illegal. Alas 6:30. Congratulations nga pala kay Police Master Sergeant Oliver Calatchan Esteves. Si Sir Steve? Na-promote? Aba. Congratulations po Sir Steve. Sige, magbabalik po kami sa ilang pa mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Ang putak-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang putak-putang Iran sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang putak-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan.
mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Tagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion ng Kora, Tumagti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating ng mga balita, informasyon, mga issues, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, o. Diyan pwedeng tumawag, mag-text. At magpaliwanag si Kapitana Marit Nogabayto. Ayan, okay. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. At ganon din lahat ng mga barangay tanods at barangay yung mga BHW. Si Madam Anita Rolosta at si Juana Kawagdan. Ayan. Good morning si Kagawad Junjun Gabrielio. Good morning sa iyo.
Uy, magandang balita ito, kapaborito ko, Errol, dahil lahat ng mga consumers ng electric company at cooperative sa buong bansa ay mawawakasan na ang system loss sa bayarin, sa electric bills. Oh. Batay yan sa inihain na bill sa Senado ni Senate President Sherwin Gatchalian. Ang system loss ay ang nawawalang kuryente papunta sa kabahayan, kabahayan na. Kaya ang tanong ng bawat Pilipino, bakit natin binabayaran ang kuryente na hindi naman natin nagagamit? Diba? Ano ba yung system loss? Hindi mo nagagamit. Binabayaran. Yung kuryente. Consume nag-consume na hindi naman ikaw. Hindi man ikaw eh. Jumper. Diba? Jumper. Ayon sa mga electric company, ang bayaring ito ay ipinapasa sa mga consumers daw. Ngunit may tinakdang limitasyon ang Energy Regulatory Board. Kailangan na amendahan ng Senado ang Republic Act number 9136, ang Electric Power Industry Reform Act o yung itatawag na EPRO. Ayan. Ipagbawal ang pagpapasa ng system loss at alisin. Maalis ba yun? Yung BAT? Yun daw. Consumers. Yun ang nakapalad doon sa... Pag alisin yung BAT, isama nyo na yung BAT ng gasolina at kurudo. Diba? Tama. Mas bumaba. Sinasabi ng sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikalimang State of the Nation address niya noong nakarang mga araw na hindi kasalanan, tama naman, ng mga consumers ang pagkawala ng kuryente, kaya nararapat na alisin sa mga bayarin ng kuryente. Naalala ko lang, binanggit yan ni PBBM, nagtayuan yung mga audience doon sa may Palakpakan. Nagpalakpakan at nagsitayuan sila. Mababawasan na sila. Dapat lang na tanggalin yung mga dyan. Kasi pabigat sa bulsa ng mga consumers yan Tama. Yung systems loss. At yung value-added tax, lalo na sa mga mahihirap ang buhay. Pero no choice kailangan mong gumamit ng kuryente. Kaya nga, ang system loss charge ay bahagi na binabayaran ng yung nawawalang kuryente habang dumadalaw ito sa linya at kagamitan ng transmission at distribution line. Anong pananagutan ng consumer sa systems loss na hindi naman dumaan sa kontador bawat bahay? Yan ang kwan dyan. Anong kinalaman nila dyan? Kaya dapat na tanggalin yan. Yung system loss. Hindi mo mayroong binabayaran dahil sa mga, yung mga nagja-jumper. Hindi naman nila kasalanan yun. Kaya nga, hindi kasalanan. Dapat, hanapin ng electric company yung mga yung mga nagnanakaw ng kuryente dahil yan ay labag sa Republic Act 7832 o yung mas kilala na Anti-Welfarage Electricity and Electric Transmission Lines Act of 1994. May mga parusa dyan sa mga lumalabag sa batas na yan. Kaya ipagbigay sa mga kinaukulan kung may mga nakita kayong nagnanakaw ng kuryente. Kasi pa, delikado yan baka sanhi pa ng yung pagmula ng sunog. Correct. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative ay hindi na naniningil ng system loss batay sa kailang inilabas na statement sa social media. Mamaya basahin ko yun. May dalawang dahilan sa system loss. Technical and non-technical pala. Ang pagtanggal ng system loss o yung VAT sa mga bayarin sa kuryente, isang makatarungang hakbang upang maibsan ang pasanin ng mga ordinaryong consumer. Tuwing nagbabayad ang consumer ng bayarin sa kuryente, dumadaing sa laki ng bayarin dahil sa karagdagang systems loss at value-added tax. Kaya napapanahon na upang amendahan ang EPRA law
na suportado naman na dito yung mga mambabatas at ang Energy Regulatory Board upang tuluyan ng ipagbawal ang paniningil ng system loss at saka yung VAT sa bayaran ng kuryente. Ang pagtanggal sa systems loss at VAT ay malaking tipid para sa mga ordinaryong mamamayan. Kaya panahon na upang tuluyan ng wakasan ang pasanin ng mga consumer sa pamagitan ng pagtanggal ng system loss at VAT sa mga bayaran ng kuryente. Sa simple ko, yung na may statement sila, pakibasa kapaborito Errol. Kasi, yung actually, ano ito ipinost ng PhilReca. Yung Philippine Rural Electric Cooperatives Association, yung asosasyon ng mga co-op, electric co-op. Ang sabi dito, hindi kailanman kumikita ang mga electric cooperatives ng 1 sentimo mula sa systems loss charges. Ayan, So, hindi daw sila kumikita dyan. Ipinabatid ng PhilReca. Pag sinabing PhilReca, kasama na yung Senpelco dito. Lahat na. Hindi, ipinababatid ng PhilReca na ang mga electric cooperatives ay mga non-stock, non-profit, at ang singil sa system loss ay isang pass-through cost lamang na aprobado ng ERC sa ilalim ng EPIRA law upang ibayad sa mga power generators para sa kuryenteng nawawala habang dumaraan ito sa mga linya. Ayun. Ang technical system loss ay isang natural at hindi maiiwasang bahagi sa pagpapadala ng kuryente sa malalayong lugar kung saan kadalasang nagsisilbi ang mga electric cooperatives. Ito ay operational cost at kailanman ay hindi magiging karagdagang kita. Ayun. So, yun po yung ipinost ng PhilReca. Sa Senpelco naman, pass-through lamang. Pass-through, Pag ang tumay impataw na bayarin, yun lang din ang may labas so ipapasabidan. Correct. So, tatanggalin na yung at ang sabi dito sa may removal on VAT on system loss charges, when PhilReca supports the removal of value-added tax on a system loss charges, our position is predicated on a comprehensive review and legislative revisions of existing tax laws and policies. For the removal of VAT on system loss to be truly meaningful and fair, it must not result in unrecoverable input, VAT, or disguised cost. Kanto. So on and so forth. So suportado rin nila. Suportado, pero pag-aralan daw yung yung batas. Kaya yung pumapalakpak yung mga audience dahil dyan sa pagtanggal ng system loss na charges at saka yung VAT. Sana, dahil isa yan sa hinaing ng mga kababayan natin bakit may mga bayarin na system loss na hindi naman nila nagamit. Di ba? Sa water system naman, meron kayang ganyan din? Di ba may mga system loss sa bayaran ng tubig? Kung meron man yan, dapat natanggalin din kasi hindi mo nagamit Diba? Hindi dumaan sa kontador mo, kumbaga, aga dimalan ag kontador, akin at bayaran mo. Ag mo agamit, akin at bayaran mo. Yun po yung ngayon, katanungan ng ating mga kababayan. Kaya napapanahon na para sa ganun, amindahan yung naturang batas, yung EPIRA law, upang sa gayon ay tuluyan ng matanggal yung system loss at saka yung VAT sa bayarin ng kuryente. Good morning kay Annabel Martin Nayal. Ayan, dyan sa si Madam. Okay. Si Mel Sapira, former barangay captain, former councilor, former SK chairman, former
MDR. Former. Ayan. Transformer, Mil Sapira. Ayan. Panayang nga ikot Anta mo to. may movie, Transformer, si Optimus Prime. Ayan. Naman su bida. Bida. Di nandiman may bida o may kontrabida ya si Megatron. May bida. May bida. Bida ang Sabaw. Ate, masaya si Kapitan Mil eh. Nagkwanta no kilatan, one walking latan natan niya. Kumagay masabay ni, si kwento at kini. Agni kuno nan umpisa, so sign on tayo, aka kinla monitor la. Kaya nga, pagkatapos niya mag-working yan eh. Bida ang Sabaw. Ayan. Ayan, ikaw. Good morning sa iyo dyan, ha? Amay, babagaton kin, naplaglawarin tiro ng tun kakaulag mo, paano, apalaluan lamang natin. Siyempre, naimagam tayo, Bidang! Sabaw. Kapitan Mel, di ba? Masaya yan. Masaya palagi yan pag nakikita mo. Pero pag nasasalubog niya yung isa dyan, na nakasimangot, masaya pa rin si Kapitan Mel. Ay, napipibabali to. Siyempre. Gano simsibangot anda. Correct. Gano duralanda. Di tanod banawang. Danat yan. Ang kapipibabali Siyempre, to. tadoy ginhawa ito may emaragkup eh. Ima Duque. Ayan, magandang umaga. Nasa ibang bansa ito. Si Caramel de la Cruz, dyan sa may San Carlos City. Magandang umaga. Okay po, si Madam Geraldine. Yung kanyang may bahay. Ayan. Maribek Rivera Balason at tagayon din ka Susana Bungar Bustamante. Magandang umaga. Si Magina Corda, ayan, si Maricris Abara, Merlita Abilia, magandang umaga. Elmer Soriano, Silvia Romero, at Mar Pascua, magandang umaga. Lisa Sim, ayan, si Jeffrey Castillo. Gawin din kay Maki Mapalakapak Soriano. Good morning. Akala ko doon kasama. Di tanad mapanda. Akala ko nandun sa mga yung subdivision. May yan yung pinakatahimik na Ayan. Peaceful doon. Cemetery ka mo. Ganay. Subdivision siya mga Imo-monitor to rarami kindiman, naramay mampapay na. Ayun. Si Peng Palos. Si Ben Gab Hobeliano. Sir Ben, abayag ko lang aga-anang nga talaga ya. Ayan, Hindi, siyempre busy rin yan, na tao. Si Bads Vidal. Si Master Sarlo Gonzales. Si Cecilia Morante. Yayo Yoko Batutay. Si Carlito Bandong. Good morning. Si Marilyn Varuna. Magandang umaga. Si Dante Barona. Good morning. Iba yun. Artista. Dumaman na yan. Araraman mo yakin. Paboritong artista ng saman. Don Ramon Bautista. Don Ramon Bautista. Senior. Congratulations. Ayan, congratulations po sa inyo. At gawin din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, si Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicilio, gawin din kay Boss Darwin, magandang umaga. Councilor Freddy Pinolyar at si Madam Sierra Pinolyar, magandang umaga. Lahat ng mga mga staff dyan sa Mayor's Office, magandang umaga. Councilor Chineros Flores ng Mangaldan at Vice Mayor Johnny Cabrera. Good morning. Magandang umaga. Si si Sir Jonar Lapore. Ayan. Barangay Anolid. Good morning. Si former Liga President Carlito Dion. Sa mga kayo naroroon, nandito lang kami. Si Joel Calvo Kagawad. Diyan sa may Barangay Bunlaga. At ganun din, magandang umaga kay sino pa yung dyan, hindi natin nabati. Si Dib Parahas ng Barangay Wood, Kalasya, magandang umaga.
si former Councilor Gerald Apicial, special palagi. Dahil espesyal ang mga taga-klasya sa puso ni Councilor Gerald Apicial. Sabi naman ni Navarro Diaz dito, Binibini, ayan. Dito sa San Carlos, meron po tayong office for solar. Ay, nagbibinta. Nagbibinta ng solar panel pala. Solar panel. Ilang business naman. Okay, business. Punta ka rito. Pero kung gusto mong ipa-advertise, punta ka rito. Oo, pag-uusapan kayo ng manager namin. Ayan, okay. Si Claire de Guzman, halos lahat ng bundok solar ang nakalagay. Nasisira kalikasan, sabi niya. Benji Suratos, mga idol, ang sumisira sa ating kalikasan ay DNR. Hindi naman. Pinoprotektahan nila ang DNR. Pinoprotektahan ba ng DNR? Alin? Ang environment. Sige. Si Don Ramon Bautista Senior. At si Ramon Bautista Junior. Yan. Magandang umaga. Exercise muna tayo, engineer. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Si Councilor Mike Sison. Si Councilor Jumel Loresco. Si Tristan Nasulis. Good morning. Ayan. Sir Tristan, see you. May advice na ba si Sir Jumel? Ayan. Usap ko kahapon si Sir Jumel sa phone eh. Ayan. Usap daw tayo. Sir Tristan. Ayan, okay. Good morning din kay Madam Mami, kay Boss Carlo, kay Sir Bayan, Sergeant Basa, at congratulations again kay Sergeant Esteves. Ang pangalan niya pala Oliver Kalatyan Esteves. Congrats po, sir. Congrats. Masaya po kami sa iyong promotion. Ayan. Si Madam Jebet Apiado Esteves, magandang umaga. Harold Garnat, si Arturo Eustaquio, Engineer Art Gaspar, magandang umaga sa inyo. Pimaway lamay kin manaya, may vlog nan kiyan. Si Tambay. Si Pio Balbuena. Ulak si Ken, si Dado tan si Tingalan Tuman. Si Mariano. Si Mariano. Swerte mga yan. Aming gangga ng mayor, yatawagan si Dado, salan isulalan tundalan. Sige, good morning po sa inyo dyan sa Mayor's Office dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Wala na po tayo sabat na oras sa ating palatuntunan. Saglit lang, yung bagong programa. Yung Sabado, i-promote mo. Yung kanegosyo ni Dennis Ferrer. Mapapakinggan nyo kami at mapapanood nyo kami sa Facebook Live tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Usapang business. Ayan. Title ng inyong programa. Usapang business. Ayan. At mga kanegosyo ay aming inaanyayahan dito sa aming palatuntunan tuwing Sabado yan. With si Dennis Ferrer. At Dennis Kapaborito Muharis. Ayan, okay. Wala na po tayo sa oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Ang inyong pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtarin Mengkor at Magtipangasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, si Station Manager Joy Bebe. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan, All in the Morning! Ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.